guys, magandang hapon. Welcome po sa aking channel. Ngayong hapon, ipapakita ko po sa inyo itong aking simpleng pag-i-install ng Aquaponics Downspout. Ito po yung mga puti na ito. Actually, inilatag ko na po ito. 12 po itong aking i-install. Ngayon, mayroong akong pinaka main pipe. Ito yung main pipe. May kadugtong pa yan, mga dalawang PVC pipe hanggang doon. At dito dadaan po yung tubig na magdi-distribute sa bawat aquaponics channel. Ito. So mayroon mga ito, valve po ito na magko-control ng pagpasok ng tubig dito sa aquaponics channel. So kung gustong mahina lang yung tubig na pumasok dito, ay pipihitin lang ito. So ito ay papasok dito sa maliit na butas at ito ay ikakabit dito sa source of water na galing dito sa filtration tank. Ito yung dalawang filtration tank. Ito yung una, ito yung pangalawa. Para at least, bakit dalawa? Para sa tingin ko, medyo magiging salang-sala yung dumi ng isda na manggagaling dito sa pispan. So, ikukunik ko muna ito dito sa source ng tubig. Temporary lang po ito, hindi lalagyan ng pandikit para at least madaling alisin. So ito na ngayon yung pipe, ito yung mga tawag nito, Aquaponics channel. So ito, ipapasok na dito itong microtubule ang tawag dito. Okay, tapos na tayo sa installation. Ito ay tatalian ko na lang mamaya. Pero subukan natin kung gumana yung tubig. Isasaksak natin dito yung pump. Kasi ito yung pump niya na manggagaling, ang tubig manggagaling sa pispan. Ito yun. So isasaksak natin, pagaganahin natin. Ayan. Umakyat na yung tubig. Tingnan natin kung gagana. Antayin lang natin saglit Antayin natin kung meron na itong tubig. Antayin na lang tayo ng pagda
gumagana na. Malaki. Pag i-close ko ito dito, may mga tubig na dito. Antayin natin na isa man dito sa mga pipe na ito ay tumulo doon sa outlet. May pinaka-downspout din doon sa dulo. So, titingnan natin kung may tumulo. Pero mayroon ng tubig. So, ibig sabihin, kung magtatanim kami ng halaman, ay gumagana na itong tubig. Ang tawag nito ay NFT, nutrient film technique. Ito ay term para sa technique ng hydroponics at saka aquaponics, na kung saan ang nutrients ay napupunta sa ugat ng halaman para ay absorb sa pamamagitan ng tubig. Okay? So, huwag na natin antayin total, makikita naman ninyo ito kapag mayroon ng halaman. So, maraming salamat po sa inyong panonood, at kung nagustuhan ninyo itong video ito, pakiclick ng pag-like and share ng friend, at pakiclick ng subscribe at bell button para ma-update po kayo sa susunod ko po. Muli, maraming salamat po at nabayan po kayo ng may kapal. Lagi po mag-iingat.